Hello everyone! Matagot-tagot ako namin. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng isang makeup look which is yung on-the-go makeup look ko. Ito yung makeup look na ginagawa ko every time na lumalabas ako out of town or somewhere na may occasion, simpleng occasion, ganon. So ito yung ginagawa kong makeup. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit the subscribe button dyan sa baba para ma-update kita sa mga bagong video na i-upload ko. So without further dakdak, let's go! Hi! So bago ang lahat, kailangan natin maghilamos. And then, mag-apply tayo ng primer from Sassy Lady. So after ng primer, maglalagay tayo ng BB cream from Maybelline. Okay, so maglalagay lang tayo ng very light. So ito lang. Yan. Kita nyo. Basta lang may makapitan yung powder natin mamaya. Ayaw natin magmukhang makeup pag may pupuntahan or atin na simpleng okasyon lang, ganun. So, very light lang. Okay, so after natin i-blend yung foundation, so kung trip ko, naglalagay ako ng lip tint sa dito. Pero kadalasan hindi naman. Pero for now, maglalagay tayo. Very unti lang. Para, lang, parang mabuhay lang yung face. Walang blush on, parang patay yung mukha. So, lalagyan lang natin ng unting buhay. So, ang ginamit ko pala is ito, lip and cheek tint from Nichido. Nabili ko to sa Watson, sa Baguio pa. Okay na ba? Parang nawala. So, lagyan pa natin ng unti. Diba, tatakpan na naman natin to ang powder. So, ayan, after nyan, mag-powder na tayo using this Johnson. Ito. Unti lang din lalagay nating powder. Nabrabrak. Hi! After ng powder, magkikilay tayo. Kilay lang tayo ng very light. So, medyo may kilay naman akong unti. Dagdagan lang natin ng unti. So, ayan. Gusto lang natin yung natural look. So, i-brush lang natin ako. So, after naglagay tayo ng very light na eyeshadow para naman mabuhay yung mata natin. So, we're gonna use this shade. Yan. So, dudut-dutin lang natin to. So, apply lang. Ayan. May difference na, no? And then, maglalagay tayo ng unting ganito. May shimmer dito sa may inner. Lagyan natin dito sa inner part. Yan. Ayos na yan. The other one naman. And ginagawa ko din to pag pumunta akong simbahan tapos may time pa ako. Ganun. Pero sa past days ko na nakikisimba, hindi na ako nagme-makeup. Kasi laging rush. And so after that, pag gusto ko maglagay ng eyeliner, naglalagay ako, pero kadalasan hindi. Pero sa ngayon, maglalagay tayo ng super light na eyeliner. Okay? So gagamitin natin to eyeliner from Pink Flash. Okay, so super light lang gagawin natin. Ganun lang. Okay lang. And then ayan. And maglalagay lang din ako sa inner. So parang doon mismo sa ng eyelid ko.
patong ko lang tong tip niya dun sa hirap magsalita habang nag-eyeliner. So, ayan. Okay na yan. Baka umitim pa lalo. So, gagawin ko lang yan sa kabilang mata. So, ayan. Super light lang siya. After that, mag-curl tayo ng eyelashes. So, after yan, maglalagay tayo mascara from Panoramic Curl. This twin side mascara. So, after yan, ginagawa ko, nagkaganyan ako para ayoko na may buo-buo. So, ginagawa ko ganito. Kasi, basta ganun, ayoko ng buo-buo na lashes. So, as I have said, ayaw nating magbukang makeup. So, very light lang yung gagawin. And then, lastly, ang ginagawa ko, nagli-lipstick, syempre. So, dahil pandemic at nagka-face mask, hinahanap ko yung isang pair nito kasi wala. Yung medyo nude pa, sana. So, i-prepare ko na lang siya dito sa Hindi ko alam kung anong brand nito. From Fenty Beauty. So, ipag-add ko lang to. So, ayan, super matte yung dating. So, try natin kung mag-smudge siya pag nag-face mask tayo. So, ayan. So, ayan yung may ginagamit ko pag lumalabas. Tapos, naka-face mask. So, I think we're done. And, pa-finalize ko lang tong look na to. And, I'll be back.